Kababayan Today. Ako po si Gitonji, coming to you from Manila, Philippines, dito sa salon ni Fanny Serrano. At hindi lang salon, studio pa. TF, thank you for talking to us here on Kababayan Today. Naku, I'm honored. Ano ka ba? Ako magti-thank you. At I'm sure, ang dami natutuwa ngayon dyan sa mga audience mo dyan sa LA, mga fans natin. Na napapanood tayo. Yes. Thank you po. Huwag kayong maalis, ha? Manood kayo, tapusin nyo kami. Oo. So, TF, kailan nung binigyan ka ng opportunity na maging hindi lang behind the camera, ikwento mo sa amin kung paano nangyari yon? Oh, it was a movie, yung Lipad, Darna Lipad, starring Celia Vilma Santos, and then Celia Rodriguez, isa sa kontrabida doon, siya si Valentina. Mm. Eh, akong gumagawa sa kanya, ako nagme-makeup. So one time, meron shoot na talagang nag-iintay kami ng matagal kasi yung dapat na merong isang beautician doon na bading na kailangan dumating, hindi sumipot. Ang ginawa, nung nakita ni Elwood Perez, ang director, natutulog ako, kinalabit ako, sino ba yung bading na yan? Gisingin nyo at siya na lang gagrab dito. Ako naman pupungay-pungay. Sabi ni Manacelia, ay sige na, humayo ka na at para matapos na tayo, makauwi na tayo. Okay, wala naman. Sabi, wala naman daw dialogue. Si Ayan, minake-upan ako. Anong pinagtataka ko? Ay, mag-makeup artist. Sapon ako. Huy, ang putla-putla ng makeup mo. Medyo kulayo mo naman ako. Hindi ho, yan talaga dapat mo makeup. Yung pala, hindi ko alam. Patay pala ang role ko. Yung bang natuka ako ng ahas na, ayun nga, parang patay ako, kaya wala palang dialogue. Hindi na ako mibo. Kaya lang, the funny part of the story is, nung nagre-rehearsal kami, rubber na ahas yung nakikita ko. Rehearsal eh, with Marisa Delgado and Celia Rodriguez. Aba, nung take na, pinadilat ilang mata ko, kunyari dead na ako. Pagbaksak, nakita ko yung ahas, tumayong ganun, totoong cobra na yung nakita ko sa harap ko. Una pa akong sumigaw kay Marisa Delgado. Kat! Grita-grita si Elwood. Patay ka na rito, bakit ka sumigaw? Ayun ang magagawa ko, nakita ko, totoo na pala. Ayun. Eh, pero ako, yung bang with flying colors, parang screen test ko yung nangyari. Yes. At hindi lang yun. Yung mga guesting mo sa TV, ang MMK, pinag-usapan talaga dahil drama. Yung story ang yun, talagang maraming nakapanood nun. Yes. Alam mo kapatid, I did 4 MMKs na mga drama series. Hindi lang yun, nung boy, pa si Helen Bella yung Loving New York, sila nang ginawa ko, even sa Connie Drama Studio. Basta madami kong drama na ginawa na hindi ko alam, parang pinatulan nila ako, bigla na lang dumating na, ay si Fanny dito ang bida. Sana man lamang kung nasa side. Supporting muna, pero hindi. Wala eh, binida ka agad. Ang ginawa ko, umatin ako ng actors workshop. Under Peke Galiaga, Luis Guillen. Kumbaga sa loob ko kasi, ayokong laruin na parang dead malang. Yaya, acting ako, hindi. Nag-aral ako. Dahil kumbaga gusto ko, ayokong mapahiya, ikakarir ko to. Para yung pagbigiging makeup artist, hindi ako nag-aral eh. Pero nanonood ako, keen observer ako eh. Mm. Pinapanood ko yung makeup artist doon sa Paco nung araw. At pag uwi ko, minimakeupan ko yung mga kapitbahay namin, yung mga katulog. At hindi ako namimili ng kagandahang mukha. Ang pinipili ko yung imi-makeover ko. You are known to transform the Filipina. Kasi nga doon ako nag-umpisa. Sabi ko, as a makeup artist, parang pintor ako. Gagawa ko ng isang creation image na it will be pleasing sa eyes ng mga makakakita. Ibang wow, baga gumanda ka. Hindi ako nagsa-challenge sa mga magagandang katulad mo eh. Hindi ako nagsa-challenge. Kaya hindi na po na muna nag-pictorial tayo, iniba ko ang character mo. Oo, totoo. Ibang-iba yung itsura ko. Pati mo sa share, ginawa kitang share. Yes! Naalala mo. Yes, I have a copy of that. Yeah. And then the last photo shoot natin, wow, para kang Parisian model na friends. Yun ang ginagawa ko sa magaganda. Pero hindi ka lang isang makeup artist. Hindi ka lang isang artista. Isang fashion designer ka rin. Actually, yan ang first love ko. Hindi alam yan ng tao. Designing is my first love. I went to UST dahil fine arts ang gusto kong itake. Ang mahal, mahal, mahal. Hindi ko kaya. And then after that, may namasukan agad ako, biglang kumusakan sa parlor. Pero tamang-tama yung parlor pinasukan ko, merong dress shop. Kaya kahit paano, na-practice ko yung sketching ability ko.
And then nagsasuggest ko sa mga nagpapa-design nung medyo gumagano na ako sa palo na yon. Actually, love ko talaga. Kaya ngayon, nung nagkaroon ako ng time at saka nagka-effort na ako kahit paano, lakasan ng loob eh. Kumbaga, parang ang dami mong kalaban. At during that time na nag-umpisa ako, ang dialogue ng mga tao, ano, si Fanny, may kapartis lang yan ha. Bakit nagdi-design ngayon yan? May ganung factor naririnig ko. Mga kababayan, nilabanan ko po yung mga naririnig kong yun. Kumbaga, parang umakit ako sa agdanan, habang sa steps ako, may kasabay ako, pinapatid ako para mahulog ako. And then may mga naunan sa akin, sinisipa ako para bumagsak ako. Tumatayo ako lagi. Andyan sila sa baba ngayon sa akin. Well, I'm praying for them. And yung iba naging friends ko na. Kasi they realize, Mickey. Mickey pala to si Fanny. Well, when we return here on Kababayan Today, kakusapin kita tungkol sa lahat ng mga napaka magagandang kababaihan na talagang inalagaan mo through the years. Sharon Cuneta, Lorna Tolentino, all these names that really are the epitome of the Filipina. We'll be right back here on Kababayan Today.